Hello everyone! Welcome to my channel, Cheryl Om. Bago matapos ang taon na to, sa kahit na nga pandemic, nasa gitna ng crisis, health crisis, ayun, and sa kabuhayan na din. And maraming nangyari ngayong 2021 na hindi maganda, lalo na sa buong mundo sa pandemic na to. Ganun pa man, gusto ko pa rin magpasalamat dahil sa biyayang binigay ng Panginoon para sa akin, and thank you so much. And dahil na nga gusto kong magpasalamat, and hindi ko inaasahan na magiging vlogger ako, and thank you so much sa nag-influence sa akin para maging vlogger ako. And ayun na nga, nagsimula ako last year ng channel ko, and this year 2021 na monetize ang aking channel, and this natanggap ko rin tong Google AdSense ko. And thank you so much guys sa suporta ninyo. Kahit nang wala akong baguhan pa lang ako sa pag-YouTube, sa pag-vlog, gusto ko ring ma-explore kung ano yung mga hilig ko, mga gusto ko. And thank you so much, and sa mga nag-influence sa akin na maging vlogger. Keep going pa rin, na kahit na marami nangyari na hindi maganda sa buhay ko, and ayun, nagkakaroon pa rin ng pag-asa na para magpatuloy, matupad yung pangarap kahit na nga may mga kabiguan tayong pinagdadaanin sa buhay. And ganun pa man, feel blessed kahit na ang dami-dami na nangyari sa buhay natin, laging mayroong pag-asa. And thank you so much guys ang sumusuporta sa akin, and dahil sa bagong journey ko ang pagbablog, and subscribe my channel. And maraming salamat talaga, at hindi ko inaasahan talaga na magiging part ako ng YouTube Partner Program. Hindi ko inaasahan na maging ma-monetize ang aking channel. Ayun, dahil lang sobrang hirap talaga, and kailangan din ng support para ma-monetize ang channel. Alam naman natin na mahirap talagang ma-monetize ang aking channel, lalo na sa mga baguhan pa lang. And feel blessed, and nagpapasalamat ako dahil na-monetize ang aking channel before mag 1 year ako sa pag-YouTube, sa pag-vlog. So, ganun pa man, maraming salamat guys sa tiwala, sa suporta, and kahit na nga baguhan, wala akong alam sa pag-editing, talagang kung ano lang yung ma-upload ko, live stream, para ma-reach ko yung watch hour requirements ni YouTube para ma-monetize ang aking channel. Maraming salamat guys sa suporta. So, bless, overwhelmed sa suporta na binigay nyo sa akin para ma-monetize ang aking channel. Maraming salamat. Ganun po man, ito na siya guys. Natanggap ko na ang Google AdSense ko. So ayun, ang ibig sabihin nito, feel certified YouTubers. Bahagi na po ako ng YouTube Partner Program. Ayun, so thank you so much sa Feel Bless, and ayun, kailangan na rin ng ipagpatuloy kasi nandito na to. And maraming salamat talaga, at sobra akong nagpapasalamat sa inyo. Nagpahinga muna ako sa bablog, samantala nagpahinga muna. Ayun, hindi nga rin ako makapaniwala na monetize channel na ako bago ako mag 12 months. And thank you so much guys sa suporta ninyo. Maraming salamat. At sa ganun pa man, marami pa rin nangyari sa akin ngayong 2021, na kahit na nga pandemic, ang daming walang trabaho, ayun, nagkasakit, ang daming nangyari sa akin ngayon. Pero ganun pa man, maraming hindi magandang nangyari. Marami pa rin naman dahilan para ngumiti. Mga successful, tuloy lang sa pangarap, and fight lang sa buhay. Yun, stay strong. Walang paghinaan ng loob, pwedeng pahinga, pero tuloy lang. So, thank you guys. Thank you so much. Para sa inyo tong na-achieve ko ngayon. Na-achieve ko, kaya maraming salamat po.